siya. So, ngayon ko na lang isusurprise siya pag gising niya. Kasi si Papa hindi pa rin dumadating. So, etong decorations na to, meron akong cars. So, ang ginawa ko lang is, eto guys, yung dalawang, Ha? What do you say? Ay, naguba! Hello guys, good afternoon. So ngayon, today is tapos na kami mag-lunch ni Hagrid. Tulog na siya. Ayan. So dahil kaninang umaga, hindi namin siya na-surprise kasi hindi kami nakaalis kagabi. Na-busy kami dun sa mga bata. Ngayon ko na lang, ayan, tulog siya. So, ngayon ko na lang isusurprise siya pag gising niya. Kasi si Papa hindi pa rin dumadating. So, habang hindi pa dumadating si Papa, pasensya na, hininaan ko yung boses ko si magising. Magde-decorate lang muna ako dito sa mga bagay nito. So, etong decorations na to, meron akong cars, merong party hat, meron ding number 6, cars na plate, dalawang buntings na pang sa cars, and eto, cars na balloon, and then dinosaur, and then egg. So, eto lahat guys, eto lahat na nakita nyo is actually, isa yun sa mga paninda ko. Wow! So, lahat yan mga paninda ko, pati kanina yung mga inano. So, instead na bumili ako ng isang tema talaga na i-save ko na lang yun para mamaya. Kasi nga gusto niyang sumakay sa mga rides later. Kasi di ba birthday niya, so wish granted. So, eto lahat, may ito. Kasi gusto niya ng cars, but at the same time, gusto niya rin ng dinosaur. So, naisipan ko, eto na lang, mayroong dalawang dinosaur na cars na balloon. And then, eto yung all-time favorite niya na dinosaur, si Arlo, sa The Good Dinosaur. So, yan, meron din ako niyan. And dahil wala akong cars na party hat, naubos na. So, kasi gusto niya, ito yung ini-imagine kasi niya na birthday party na may party hat, and may buntings, may imagination siya na gano'n. So, kaming tatlo yung maggamit ng party hat since gusto ko maging intimate ito mamaya kasi tapos na kami mag-lunch. So, malamang cake yung kakain namin mamaya sa snacks. So, pagising niya, tamang-tama yan. Kasi mag-alas 2 pa. So, kaming tatlo ni Papa yung masusuot nito. Assuming na mag-party kami. And actually, etong dino egg, kanya to. Kaya lang, tinago ko kasi nakalimutan ko na. Hindi ko pala naubos ibigay sa kanya to. So, nakita ko kanina. So, ibibigay ko to sa kanya mamaya. And etong tatlong eggs na to is mga paninda ko dito guys, kasi si Hagrid parati siyang, syempre nagtitinda ako ng mga toys, parati siyang humihingi sa akin, which is pinapaintindi ko sa kanya na hindi lahat pwedeng hingin kasi ang mga yan paninda. But since ito yung lagi niyang hinihingi, itong mga ganito, hindi ko binibigay. Pero yun na yung birthday niya, magiging extra special to para sa kanya na kagaya yung mga binili ko kanina, yun yung mga bagay na hinihingi sa akin, hindi ko binibigay talaga. Paminsan-minsan lang, pero hindi yung talagang kada hingi niya, di ba? Para at least ma-appreciate niya at niya na, yun. Tapos ito, cars na Toronto. Lucky din niya itong hinihingi guys, pero hindi ko binibigay. So ngayon, ibibigay ko sa kanya. Tatlo yan, tigi-isa kami ni Papa at si Hagrid.
And then, etong buntings para sa cars. And then, ito yung kakainan namin mamaya para feel na feel yung moment. Actually, yun lang. Yung gusto ko lang talagang maging intimate yung aming salo-salo. Kasi mamaya nga, ititreat kami ng kanyang tita, yung kapatid ni Papa Joe, ititreat niya si Hagrid. So, syempre, kasama na kami doon. So, I'm so thankful na ganon. Kasi, yung talagang pinaka-purpose namin dun sa birthday is really yung pagpakain sa mga bata. Yun talaga, isa yun sa mga hiling niya. So, happy ko, doon tayo mag-focus. So, kagabi natapos na. And ngayon, it's a family time. And, ayun. Yun. So, decorate ko lang to. So, yung isa, guys, dito ko nilagay. Mahaba pala siya. Sobrang haba niya. So, dito ko, kunanay ko dito. So, siya na may mga wire sa, TV. So, papunta doon. So, parang siya sa door. Like walk. So, ayan. Na medyo tapos na, pero wala pa rin si Papa. Ang tagal yung dumating. Ayan si Ashi. So, ang ginawa ko lang is, eto guys, yung dalawang, inanan ko na lang siya. Kasi wala ibang mapagkabitan. So, yung table setting na ganyan, wala lang, in-imagine ko lang na nag-uusap lang kami tatlo, which is yun yung pinaka-favorite time ginagawa. Yan yung balloon na dalawa, tsaka yung 6. Yan lang yung nilagay ko. Just, simple lang. And I just really want to make it special para sa kanya kasi syempre may mga ganyan. So, let's see, mamaya. So, yun yung itsura niya. So, kaming tatlo mamaya uupo dito. And, ayan. Yung torotot, tag-iisa kami ng torotot kasi yun yung gusto niyang gawin. So, ano nangyari dito? Didikitan ko lang yan ng So, ayan, because he is already 6 years old, kaya 6, malamang. So, obviously. Huh? What do you say? Oy, naguba! Tanggal! What do you say? Welcome. You like it? Gusto mo? Nasira yung So, later, dili ta mag-eat, ha? Ha? Gusto ka dara mag-eat? Si Hagrid, si Mama, si Papa. Wow! Oops! What do you say? Wala pa si Papa. Oh, inuna na niya yung excited na siya. B, ayaw B, iwan na sa water. Oh, here oh. Lagi mong hinihingi oh. Diba gusto mong kumain ng ganito? Tapos oh. Yeah, alam ko gusto mo yan. Kasi talagang inihingi niya, gusto niya mag-party hat sa kanyang So, inuna niya kasi wala pa si Papa. Nagulat ako, nagising na. Oh, excited na siyang buksan. Kiss Mama, be. Kiss Mama. Walang kiss si Mama. Sabi niya pagising daw niya, nagulat daw siya, may mga balloon. May mga Papalitan na lang natin ito mamaya. Nagising na lang siya, wala pa si Papa. Hay nako. Ang tagal ni Papi. Open! Ba sabi mo, na-miss mo si Arlo? Ayun na si Arlo. Wow! Mystery! Mystery. A mystery. Tingnan mo, naka-aircon ka pa oh.
Ang tutoy sa aircon. Tut, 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 tut. Ayaw, i-blow lang. Hoy. Sabi. It's smashing. Done. Ayaw. Ha? Thank Ha? you, Ma. Thank you sa... Birthday. Thank you sa birthday. Appreciate ni mo. Hmm? Happy ka, dili? Dili ka happy? Happy. Ampot. Hmm? It's a wish. What is your wish in birthday? Ampot. Ha? Ampot. Eat na ka? Kuha kutsara ka. Ay, tinidor ka. Ano? Ikaw. Ano? So, gasi dito ko. Dali, dali, dali. Matag ko chili yun.